May nagbigay pa ng flowers sa akin. Ay, pinagbigay ko ng flowers. Oo. Hindi ko ng flowers. It's so slimy. Slime ba? Paanohan yan, te? Kiaula-er? Uy, huwag na kayo na, uy. Katong gamay na apin mo. Oh, Brian. Ito na, Laura. Ano yan? Dry clean? Yan sa laundry. Laundry yan. Maganda. Ganun-ganun yan no, sa Kanggana, sa Bunan, sa Basasan, sa Suba. Init tayong bulan. Lagi nga umuulan. Target birthday celebrate Good morning. 31st birthday. Oh my God, happy birthday. Happy birthday. Kaya sa luyot and labong. Pamagkungkit namin ito. Kantahin mo naman yung stock ay nila. Ubus ako yung stock sa kakanta ko din, ma'am. Grabe. Bagay na bagay kasi sa iyo. Kapit ko po yan, ma'am. Bago ko awitin yan. Ha? Princess Castillo, basta kasama kita. Hi, may Tommy. Magsama na lang tayo. Hindi ko nakakasya nyo kasi magsama na lang tayo. Ay! Ah! Lagi. Pinit pa kasi ang iksi ng mga daliri. Reflection. Yan, totoong reflection nila. Rhea Morales. Pag nag-request po kayo, mag-ano naman kayo, mag-sabog naman kayo. Uy, kayo lang. Ito, pinapahirapan niyo pa. Walang laman yung rep natin. What Kulaski Mog, shout out. Ito shout out ko dito. Tamakan ko na yung mong baka diya ron. Joanne Vidal, Lods, ikaw ang sagot, please. Ano po ang tanong, ma'am? Da. Pwede po magsama tayo. Ha? Pag gagawin, pagtitigan tayo. Beach mango. Wala pa, noos na yung ganun. Nagaling ko lagi ko ni Takir. Pag nag-request kayo, mag-request kayo. Ano ba may padulas? Ikaw na lang. Pero pagkanta ng walang padulas. Yung kahit man lang ano, no, yung oh my God, yung appreciate natin yung ano, yung siya na ano. Nakatato ang kanta yun yan. Wala ako di. So may natin kumanta pag may magpasabog. Pag wala, di. Sabogin yung mga nga. Hervey. Hello, Christina Comio. Yes. Hello, Macario. Dito ko nalagay ito yung kanin. Ayun daw, oh, na... Sandrex, happy birthday! Hello! Uy, kamaldita! Ragwapa! Ay, mas dugay na. Christian Kaindoy, thank you! Oh my God, the first star Gandang sender. umaga. Palakpakan natin si Christian, guys. Woo! Palakpakan natin si Christian Kaindoy. Palakpakan! Sila dito, ina-adobo daw kung ganito. So ako gagawin ko yung ano ko. Pero hindi lahat. Kasi ang dami nito. Para mga lagpas 1 kilo yung labong. O yun nga, napod mo nga. Ano mga yung magkag-ista mo na, mga yung magkag-dita, katakan-ta, pag-dito, mag-request, tapos ito mga. Parang dining-dining siya. Newman. Hi, Jay Newman. Tapos Hello. inadobo daw. From USA. Hello, Ganito shout ba? out. Kumusta Adobohin. po? Kumusta po, ma'am? Kumusta? Nag-iikot tayo kahapon, nakita ko yung saluyot. Sabi ko, Basta ka masoko. Yeah. Dahil ay mo pagbuot ako aning live, natural masoko ko. Basta ko ninyo. Ako aning vlog, ako aning live. O di mo gusto mabansa, di panghawa mo din eh. Panghawa mo. ang gamot. Kantaha ang bawal na gamot, ma'am. Ginamit ko na po. Hindi na po pinupantay yan. Ginubos ko na po yung bawal na gamot. Tag. Oy, LBN, thank you sa 10 million stars. Every 70 million stars tayo. Grabe ha. Ginubos ko na sa kakahigit yung bawal na gamot. Ba't ko pakakaanting yan? Ayoko na pong balikan yan. Oo, or Kasi pag kinanta ko yan, or parang... galunggong, parang or ay galunggong, or tilapia, or bangus, liho na bangus. Bakit? Ayun ang, paano ito? Nito. Pakitagalog or English, di maintindihan. Naku po, ang hilap-hilap naman ang paintindihin, ma. Ano bang gusto mo? Yung may subtitle pa, Tagalives or Eagle Lives? Lagi ni Benz, shout out.
OTW na ako sa saan. Bayot, idol, withdraw. Bayot bitaw, pero yung matilawan yun na kung saan yung baba, basi mag-opisina. Mag-opisina, gara ka. Ma'am, just once po. Kantahin mo, bagay sa boses mo. Just once. Pass, pass. Ma'am G. Newman, hello, shout out. Shout out. Ha? Maraming pa rin. Ito man ni, why man ni? Kaya grabe na ka. Naningay ba? Pa-age 90 na dyan. Pwede, nagantagpuan. How man ka ng Jua Chersing? Mitch Backwood. Diba? Kami na lang mo translate para makasabot. Lagi na. Taylor Swift song. Ha? Nalbi, punggal ka idol. Ha? G, sandagan. Idol ko yung mobile. Hello, Reagan San! Oh my God, parata sa Skype. Sa Skype, sama na. Yan. Ano yung Bagay. No? Ron, asa ang lahat mo? Ron, ako yung walay. Adora Lebuna. Yes. Number 1. Maganda to pang cleanse. Mga green leafy vegetables. Kaliwat Mga steam kangkong. Thank you, Christian Kaindoy. On Bendy Beans at 200 stars. Ang sarap ay malinaw. Hmm? Freya ba? Rafael Masaway Malinaw. ako. Thank you. Nasaan? Salamat sa million stars. Grabe ang bait Ah. nyo. Salamat. Rap, rap? Miss niyo ba? Ay, rap. Naalala mo pa ako, rap? Mabait ka na, rap? Sige, try natin kung Bendy. Hi, Ma'am Edita. Ivy, Yeah. Vinlu, Hazel, Pinky, Adora, Mitch. Hello. Hindi ka naman mabait dati. Ito na. Lagi mo nga sinasabi ang pangit. Magdagan niyo pa ha para maano tayo. Just fall in love again, Isa May. No problem. Okay naman. I-ano ko siya, gigisa ko siya sa, Ito. Baka natin si Christian Mates. Grabe ang bait. gigisa ko siya sa, Yapon doon. yan, Sabi ni Kuya Maui mo, piliyo ka daw. sibuyas at saka sa kamatis at saka luya. Yun na. Tapos salagyan natin ng bagong isda. Yan lagi kinakain namin dati na ano. Kami rin. Hindi ako kumakain yan. Lola ko. Nakakain na ako nun kasi ayun lagi ko niluluto. Ano lang, ginigisa ko lang ako ni sa ano, mama ni Kuya Greg. Ilocano kasi. Mm-mm. Kaso bawal na yan sa kanya. Kasi, Mga kalapot ng dugo yan. ito, ay, Ate LB. Bakit po, Ma'am Edita Suarez? Emma Bella. Ano bago kang hindi eh. Sustre? Half price. Half tawag sa pan. Panswa. Italian. Mga Pancit. Italian. Pancit. Italian ngayon, yung country yun. Ang Italian. Anong tawag sa mga tao sa France? Francis, di ba? Sena. Frances. Sa Spanish. Mga batang Frances. Si ano, Princess Nagkakanser ba na Sarah. Si, sawa nila din. Adobo po. Baboy. Half French, half Filipino. French. Yes, saluyot.
Hindi to nakakalapot ng dugo dahil daw malagkit. Hindi, oh. Hindi ko alam. Maganda nga to sa ano. Iba na lang. Oo, mag-request ka pa ulit, ha? Tapos, magbigay ka pa ulit para makasipag. Ang ngipin talaga pag nasusukan ng mga karne, sakit mo. Lalo na isa yun. Yung akin yan, nagkaka-space. Pag gusto ko magpa-cleaning. Bago ako mag-uwi. Pa-celebration ngayong araw na ito. Ito ilan po, imbitahan ko po kayo lahat dyan. Sa mga walang ulam, dito lang malapit sa amin. Ayan na, pwede po kayo pumunta dito. Tapos bigyan ang baon nyo. Jig, ikaw na mag-adobohan nito ha. Pakita mo sa akin. Sa mo lang. Ha? Sardinas lang yun. Parang gisa lang din. Salamat Sa sardinas. Oo, Rap. Nakita ka kami ni Kuya. Mawi mo yan. Tapos, Sa binigaan natikaran. mo siya ng asin. Yung ano, labong, hindi pa. And then, kilala from Canada, ganda ng gusto. Thank you. Anong gamit mo, Mike? Sa headset. Ito po. Ito lang po gamit. Kasi po. Andito nga ang Scarlet Babies. Ano ba kayo? Hindi nyo ba naririnig si Scarlet? Andito yung Scarlet Babies. Magpapalitson sila mga. Sama kaya ako. Balikan lang. Ito naman dalang isip. Kaya nga. Baka hindi na nakabalik. Ka. Mahal. 85 pesos? Oo, ah. Sa luyot daw doon sa Japan. Ginataang labong. Yun nga rin eh, gatang labong. Kaya lang, last times ko yung luto dati ng lola ko. Grabe lamon ako. Yun ang ulam namin. Hindi nagkita tapos magandang ano bago. Isda. Yun yung pinakasabaw. Hindi mo na aasinan kasi yun yung lasa niya. Parang sinabawan lang din siya. Hindi ko tagot trip. Kami talaga yun. Kasi, andito pa sinang adorasyon. Tulog pa yata siya. O nandun sa kwarto niya. Sadyang yun lang din yung nakasanayan namin. Bira nga kami sa karne nun. Buto-buto. Bihira namin to sa hugan ng karne. Madalas isda. Isda talaga. It's either inihaw or prito. Kaya manghuhuli ako mamaya ng tilapia. Shoutout po kay Burns Yap, yung dating Filipino. Ayan, thank you po. Stylist? Siya pala yun. Sorry. Ayun, pwede ko good na. Charlotte, love you. Noe Madison, Lord. Dan Lins, wow, napansin mo ko mo. Baka, napansin pa ka kahit naman sa'yo. Ay, Gian Camo, hello, shoutout. Adobo po lang. Rosemary. Oh, Lucy there. Nakapil na sila Pilipino. Wala na yun. Parang Di ba na siya ingana sa una? Priya ba pangalan mo? Pasaway. Paano siya sa Right. Singing Bee? Ano yun? Tingnan dyan. Siyang singer sa Singing Bee. Nag-The Voice man siya. Ito na concert ka rin ni Katrina Velarde. Saan? Beauty. Oh. Tawag mo kailangan ng Lucy. Aso pa, ako pa. Yung favorite part. Buto-buto. Tinatapos ng Alaksan Ifar. Being delivered. I guess I thought you'd be here forever. And then I realized Hi, Papa Bitoy. just pretty. Wala. Misa lang kita madat na. Walang notification. Papa Bitoy. Di ba? Wala Papa B, di ba? A little too late.
Ako pa pinagpanood mo ba ako? Si Ansing lang naman yata mahal mo. Hala. Hindi naman siguro. Wala tuloy ako kasagutan, Papa B. Pag may mga ano tayo, hot topic. Si Papa B gusto yung mga ganun eh. Thank you, Ate Binlo Carlos. Magsabay na lang kami ng celebration ni ano? Ni Cara. Ano ka ba, October? 15. Since Kara. Kaya nga, sana lang. Set up getting easier. It's the hardest thing to take. I'm addicted to you, babe. Your heart having to wait. Sa madatnan lang kasi di ko na sininag-live. I miss you, Papa B. Yung mga Gabi na nga pala doon. Baka nasa work ka pa. Date din minsan pag may time. Ha, Papa B. Baka puro ka work. Pwede, Jimmy TV Vlog. Now I'm being without you. It's a lot of getting Used to scared to be here. but I don't want to. Without you. So the big mistake, instead of getting easier, it's the hardest thing to take. I'm addicted to you, babe. Is the heart. Di ba may food processor ka? Ano ba yung Sa- uno? Bahay. Dali mo pag ano mo. Ang kanya? Hindi, may gagawin kami ni Bating. Reklamo muna. Saka na date kung may pang hotel. Ha! Pagkain kasi te, ano na, kanang, hindi na hindi siya kang kadong mag-grind. Yung mga ano na lang. Mga kamatis lang muna. Dito mo na lang muna yun. Alam mo naman short yung kulunti dito, kaya Aw. sira lang yung gas. But I don't want to be without you. So the big mistake, instead of getting easier, is the hardest thing to take. I'm addicted to you, babe. Your heart habits to break. Your heart habits to break. Kahit babies, dapat ikaw magkakaman sila. Kahit babies, ang stars, magkakaman sila. Habits to Yan mga break. supporter. Ano na ba niluluto mo? Nag-ihaw mo? Daw sila. Kahit guys, ano? Your heart Ha, yaw na si Ansing. Anong pink ko? Ano, Papa B, maglalabong ako na may saluyot. Para siyang dininding style. Tapos yung iba nun, hahatiin ko, yung iba nun, adobohin daw po. To you, babe. Kasi baka hindi lahat ma-appreciate yung ganito. Grabe. Sir, Galing lang kanta. So nagpakulo na ako ng tubig. So meron akong bagoong isda or ginamos dito. sir. Siya yung pinaka magiging panlasa ng sabaw. Ariyo manilaan, baho, awis. Ayan, hindi yan. Kaya na yan, Ansing. Yan. Oh, nagpakulo na ako ng tubig. So, ipapakita ko sa inyo yung procedure na aking pagluluto. Dahil napansin mo ako, may charcoal drawing ka sa akin. Hala Dahil pa. Madam Brenda. Natarko na yung Thank you. Huwag na po kasi Living makapag-charcoal eh. without you.
Meron akong labong dito. Unahin na natin yung luya at saka itong sibuyas sa kumukulong tubig. Parang taot. Diba? Okay, ilagay na rin natin yung sibuyas para yung lasa niya. May allergy. Oo nga po eh. Okay. Happy birthday, Tol. Hindi pala yung brother ko na lang. So, ilagay na natin kamatis. May inihaw na bangus. Correct, Sharon. Pero sa akin kasi fried fish na. Okay. Kasi paano ba ang uli? Bisahan niyo pa ako. What? Wala nung good? Pakuliin na natin. As I'm dreaming, Silva limon. tonight till tomorrow, I'll be holding your tight. Ay, ano na ba ngayon? Na 2 days na lang pala, brother, no? Hi, Star. Ang buhay ko. Sarap yun sa paksiw. Gata. Maraming klaseng luto. So, ihiwalay ko na yung ano kasi sasalain ko muna siya. Kung pa-start naman kayo, Be. Ay, lagi. Ito na sa mga stand. Na. Kadudong, Ken Choi Bot, Charot. Arlene Santos. So, huwag muna natin siyang dadamihan kasi baka umalat. Came up to me and said, now I'm dreaming. I'll be holding you tight, and there's no worry in the world at around me. Picture, circle no one. Luto namin sa province namin. Balik na ako sa loob. Ingat, Papa B. I love you. Hi, Dis. Good morning, love. Ha? Saluyot. Palengke. So, nilagyan natin na mainit na tubig yung bagoong Gemma go! isda. Tapos sasalain natin para hindi natin. Grabe talaga Unti lang muna yung nilagay ko ang almond para ano. Ay, para hindi maalatan yung Gemma Dog Stars. Tapos pwede ko na ilagay yung labong na nahugasan natin. This is the labong. Ang tawag nila naman dito is dabong. Yes. Dabong. Sa amin is labong. Wala. Good morning, JD Lincason. Tsaka ang kagandahan, ano, malambot na yung labong nila dito. Yan yung bang tigas, okay? Mo yung iba, Kailangan mo pang pakuluan. Ito, pinuluan lang. Dito ko. Si Inday Katok parang na.
Florante Escobia. Became sadness. Things that I don't care. So, pakuloy muna natin ng gusto. Para kasi itong ating bagoong bagong isda, siya yung magiging parang pinakaasin na natin dito. Siya na yung pampalasa. So, nilagyan ko lang siya ng kamatis para yung tamis asim nung kamatis mag-mix dun sa alat. Nung bata ko ito, halos palagi, madalas talaga niluluto ng lola ko sa amin. Lalo na may saluyot, may kangkong, talbos. Hilig kami sa gulay. Basta morning po. Okay naman. When the heart hindi ko muna nilalagay yung bagoong kasi may tendency na mas lalong kumalat. The more na napapakuluan siya. So, okay muna siya na ganyan. Tsaka pa unti-unti lang ang lagay para hindi po mabigla o maalatan agad. Soon though we say goodbye, I believe it hurts when we cry. So we know it's never so easy. It won't let it all be aches inside. I believe some hearts will survive. Trying hard to pretend that it worked out always fine. Unti lang muna. Para hindi siya ganun kaalat. Yung saluyot maya-maya ko na siya nilalagay. Nag-crave ako. I remember my lolo't lola na pag Sunday, kasi nandun yung iba niyang mga anak, dumarating, iba namin pinsan, mga kanila. Hindi pwedeng walang dinengding. Meron din itong dahon ng, meron ditong bunga ng malunggay na nilalagay minsan para mas masarap, masustansya. Nalagyan ko rin siya ng luya. So, para mas maraming flavoring. Masarap talaga ito sa kanin. And advance ko na sasabihin sa inyo talaga, mapaparami talaga ako ng kanin later. For sure. Keng TV, Ohio. Alvin Ligan, good morning sa'yo. PM. Marami nag-PM sa akin kahapon, hindi naman nag-reply. Once again, Stella Previous, Annalisa, hello, andyan po sila guys. So pag kinulang siya, mas maganda na medyo matabang o kulang kaysa pag sobra. Kasi pag nasobrahan, magdadagdag ka ng maraming tubig, mag-a-adjust ka na naman. So okay na yung ganito. At least hindi pa siya ganun kaalat. So you can add na lang din ng salt if you want. Then tsaka natin ilalagay yung kangkong. Ay, kangkong. Saluyot. Saluyot. Ewan ko sa'yo, Britney. Iniwan mo ako. Iniwan mo ako. Andun na po pinagsisend sa akin. Andun na po siya sa akin. Yan, pakuloy natin siya ng gusto. At saluyot, Ilocano Inabro, dininding. Yes! Evangeline ka rin. Ganyan din lagi yung ulo lang sabihin siya. Bayambang ako. I'm from Pangasinan, Ma'am Erlinda Roy. Kasi may lola used to cook this every Sunday or at least twice a week. I don't know why. Ako hindi ko na natabihan na dun eh. Ikaw na mag-adobo nun. Gusto mo? Ano eh? Gabong. Labong? Ikaw, ano ba dito yung mag-vlog mo yan? Hindi, nag-ano lang ako live oh. Sobrang GB ka ng supporters. Hello.
Sa mga Ilocano, Pangasinense, ay doon sa Tarlac ko kinakain nila to. Kung nagluluto sila nagluluto. Ako talaga, tabang pa. Yes, in the Ilocano recipe. Lalo bang may gata. Yes, pwede mo. Mano ka mag-adobo? Adobo? Adobo hindi daw doon. Ano yung... Sardinas daw. Pero unya ng gabi kasi na ay ano, niluto ko lang kasi talaga nag-crave ako nung parang last 2 weeks ago pa. Nung nakita ko may labong si Nina sa tindahan. Gusto ko talaga maglabong. Eh hindi ko dinamihan kasi baka mamaya yung iba hindi naman trip ba, masayang. Kasi dami, wala naman ako lang umupos niya. Kasi pag ganito mga ulam, lalo na may kamatis, ang buhay nito mga 1 day lang. Mabilis mapapalis. So kailangan maubos din siya at makain. Because the heart I have could only want to. Matabang. Matabang pa. I just want to see remember. Even if it stays forever, I would be able to see the world as Pahilot ha. when the world is left is only. Yan di ano yung tuklok, nagatasan, mga pangsiyan, magtaon. Thank you, Leonard. Shout out to Isaac ko si Jovi Amores. Anay, gusto mag-adobo? Hindi, kailangan kasi may ano, mamaya ng gabi ba? Kasi nasisira yun sa'yo. Mamayang gabi yan. Ano ba? Alin yan? Oh, mamayang gabi. Kasi may lechon ba? May catering. Ito kasi niluto ko kasi talaga nagkikrave ako nung nakaraan. Unti-unti lang muna baka maalat. Tama na yan, charcoal please. Tama na yun. Ibog pala, kawalan mo. Lami. Shoutout sa mga Ilocano ako. Yes, ganito nga po. Wala naman dapat. Ayaw? I will feel the world is Tubig kasi yung ilagay mo na wala yung maalat. Tira po na Santa Fe, I'll be with you when no Matabang pa rin. Masyadong maraming tubig. Hugasan na. Sabi din. Pakuan na. May? Ay, kinilap tayo. Bibi po rin. Dito siya mo. Kahit ano, lagay mo dyan, matabang pa rin. Lagyan mo na lang ng magic sarap. Ano? Kasi naparami yung sabaw. Nakatay natin yun. Through the years. Ay, Arla, nila parang Arla. Ano din sa La Fuente. Thank you, Danny. Salamat. Magpa-stars ka na lang. Huwag ka na lang. Star na mo. Thank you, Christine. Salamat sa $50. Hala. Durian? Namay durian din yun. Lawi asawa mo siya Ilocano. Ami Lawis. Yan! Love it! Thank you, Ang Conchita Mabalatan. Happy anniversary to Brenji Team Bali. We love you all. Thank you. Congratulations and happy anniversary. Through
never been afraid of love that like we made. And I'm so glad I Yan. stayed. Tikman mo. Ay, kala ko cigarette ni. Ayaw po din naman ganito. Happy anniversary. I can remember what I used to do. I can do what the rest of you said to you before. I swear you taught me everything I can't imagine needing someone so. But really it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we have. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away, as long as it's okay. Oh, may tina pa. So, pero ngayon, pati anak ko hinahanap na niya. Masarap kasi sa luyot. That's good for the body. Yawa ko si Chicha. That's good for the body. Nahinig ko rin tuhod ko sa raulo ka. Together, we was wrong. I know that I belong right here with you. Through the years, I've never had a doubt. We always work things out. I've learned what life's about by loving you through the years. How do you feel a broken heart? Broken hearted po ako pero hindi ko makakapalinga. Through the years, you never let me down. Mga 5 minutes pa na kaunting magpapakulo. Hi, Sister Nancy! Iniho na bangos ka rin. Sa mga tagapagkasinan, hello. It's better every day. You kiss my tears I have my one away. bowl of sa luyot. As long as it's okay. Mapapalamon talaga ako later. Lamon talaga ako lamon ulit. Stay with you. Through the years. Ang ganda na boses ni Charco. Ayun na mag-bash-bash mo, moms, please. Para hindi maapektuhan yung ulam natin. Para masarap. Hi, Ate Annie Manuel. Darlings. Para din sa lahat ng Scarlet Babies. Hindi ako mapakalihat ako na, halo ako ng halo. Mag-charge mo na ako. Sige po, Ate V, nasa Alcorcan. Thank you, I love you. Kung gusto niyo po ako makaduit sa Star Maker, wala akong Star Maker. G. Benganillo, King TV Crew. Good morning, Ate Jocelyn. Hi, Jolie Matsumura. Little Hugo. Si Lola ko, ang dami talaga niyang magsabaw. Lalo may kanta hipon sa luyo. Here is the saluyo. So gusto ko ganito lang siya, purong gulay. Ilagay ko na nga siya. Tapos tsaka ko siya tatakpan. And I know if you really will, I will always be there. Now I need to tell you.
Basta cover niya siya. Wala eh. King TV. Labong and Saluyo. Oh. The joy of my heart is so let me go I need you every evening, and I feel with you in my arms. This love will last forever because Masamit ay si Rayo. Yes, on! Truly in love with you, girl. I'm truly head over heels with your love, and I need you. And with your love, I'm free. And truly, you know you're alright. Baby. Thank you so much. Thank you. Wala na ng tubig. Salamat sa grupo ha. Ang tumawag is na tumawag. Natakam na din ba kayo? Kain na kayo. Nabitin ako sa lulot. Hi, Mar! Wala yung kalot na bangus or tilapia. Ang gapo! Gusto ko lang ganyan. Purong gulay. Meron man. Siguro magkuha ako ng tilapia doon sa ano. Magkuha ako ng tilapia diri sa sa may ano ba? Malaga ni Brenda. Ay na ay ano, may inihaw na silang isda. Kukuha ko mamaya ng inihaw nila. Can always count on me. Ocean, that's what friends are for. For good times, in bad times, I'll be on your side Pero gusto ko na forever. kumain. Nagutom ako bigla. Oh, kumalamsik mura ako. I tell you, Rose, that's what friends 100 plus? OA? we are darling alone. Ito 100 pesos pero yung ito oo 100 pesos ganito karami. Ilagay ko ni iba. And so by the way, I thank you for the times when we're apart. Will the close your eyes and know words are coming from the heart, and they make you remember. Oh, it's raining, it's shining, love for you. It always counts on me. Yan, kumulo na. So,
Tatakpan ko na lang muna siya. That's what friends Mamaya are abangan nyo kami sa for. aming lunch. Abangan nyo ako sa lunch. Paano ko siya uubusin? Char. Hi, Cheryl Nerpio. I'll be on your side forevermore. See, that's what friends are for. Keep smiling, keep shining, and know that you can always count on me. For sure. That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Ay, lubat agad. See, that's what friends are for.